ka-road trip at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapamakan. So yan, ito po mga ka-road trip, una nating pag-vlog. Kaya nga lang mga ka-road trip, medyo maus pa tayo dahil nga sa galing lang tayo ng sakit. So hindi natin, kaya yung mga una natin na pinag-upload mga ka-road trip dun muna sa Pilipinas. Yung team natin, kaya maraming salamat kanino Manay Bibi, kanila Jollibee, sa pamilya pala nila sa namin. So yan, pamilya ng aking asawa, pamilya ko, maraming salamat sa pag-support nyo. So yan, kaya sila na muna yung nagpa-vlog. Yun, pinapadala nyo yung pag-vlog nyo sa amin para meron tayong i-upload sa mga bago nating ano. So yan, salamat pala sa mga ating sponsor, sa subscriber, sa mga silent viewer natin na patuloy kayong tatangkilik sa ating munting channel. Yan, na-receive na natin yung isang pin na na galing kay YouTube ko. So sana magandang na yun, maganda ng mayroon na tayong makukuha doon na may bibigay natin sa ating mga kababayan din. So at least mayroon tayong mapagkukuhanan kahit konti. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi natin mararating ko ng ating munting channel. Kaya sana ay huwag kayong magsasawa na ipagpatuloy yung pag-support nyo sa amin, sa aming team dyan sa Bicol, na laging gabayan lang kami ng ating Diyos na may sakatuparan yung ating mga plano para sa ating mga kababayan. So may mga pagsubok na dumarating, pero sana tulungan nyo kami para may taguyod natin ng maayos yung ating munting channel. So yun, and salamat sa ating Diyos na yan, lagi tayong ginagabayan, lagi hindi tayo pinababayaan, at para sa kabutihan ng ating mga kababayan, mga ka-road trip. So yun, itong pin na na-receive namin mga ka-road trip, ito ay hindi lang puro sa amin, sa inyo din po, lalong lalo na sa ating team sa Balatan at si kay Jollibee, kay Nini, kanila inay, mga kapatid ko. So yun, maraming salamat. At sa team na buwa na si Manay Bibi, Kuya Kalbo, sila nanay, sila tatay, at yung mga bata, mga pamangkin namin. So yun, maraming salamat. At yan, naitutuloy natin yung ating munting channel dahil nga yan, nakasusupport kayo sa kung wala naman kaming na-upload dahil nga sa nagkasakit tayo. So yun, mahirap magkasakit ngayon dahil nga sa uso-uso yung sobrang uso nung ubo at sipon, tapos yung lagnat. So tinamaan tayo nun, pero at least sa awa ng Diyos medyo okay na. Si Nini na lang, mayroon na naman, hawak agad, ang bilis niyang kunin. Pero kahit mayroon pa ako, okay lang. So yun lang mga ka-road trip, and God bless sa inyong lahat, and sana ay ipagpatuloy nyo lang yung pag-support nyo sa ating channel dahil yan, mayroon na tayong panibagong stage sa pag-YouTube. So makakuha na tayo doon sa kahit paunti-unti, at least mayroon tayong madagdagan na ibigay sa mga nangangailangan. So yun naman talaga yung mga namin dito mga ka-road trip. So yung layunin natin dito, yung bakit nabuo yung Bicolanong Kalbo Vlogs, yan, kahit gagaling pa sa aming mga sa sahod namin sa aming trabaho, kaya ito hindi kami muna bumibitaw para lang sa matustusan yung mga pangangailangan. Pero sana sa awa ng Diyos na at sa inyo, may pagpatuloy natin yung ating munting channel. So yun, kahit pa paano, marami pa tayo, mapalawak pa natin yung ating mga matutulungan. So yun lang mga ka-road trip, dahil medyo na yung boses ko, dahil medyo malaki, yan ito, maganda nga dahil nasisikatan tayo ng araw. Kaya yan, nandun yung sasakyan ko mga ka-road trip, itinigil ko lang muna para initan ako at makahinga dito sa may sa may bandang dagat, at medyo okay na rin tayo. So yan, kahit ito tinutuloy-tuloy pa rin yung gamot. At least nasaktuhan yung customer ko dito sa banda dun sa unahan na
makapagsinghot tayo ng ano, ng simoy ng ano, ng hanging dagat para naman mabuti-buti rin yung ano, yung pakiramdam. So yan, andito pala ako sa taas mga ka-road trip. Yan. Tumaas tayo mga ka-road trip, oh. So yan. Yan, dito tayo. Oh. Yan, nandito ako sa taas nito mga ka-road trip. Medyo mga nasa 1 meter. Nasa 1 meter lang mga ka-road trip para kitang-kita nyo yung kapaligiran. Gagandahan talaga ako mga ka-road trip ng ano na to, ng design ng building na yan, no? Super ganda mga ka-road trip yan, no? Pero ito yung lugar na to mga ka-road trip, ito yung ano, ito yung man-made. Man-made lang to, dagat talaga to mga ka-road trip. So yan, nakita nyo yung kahabaan ng dagat. Yan, ito yung dagat. Daming nagji-jet ski. Yan, paikot yan dito yung mga nagji-jet ski, o yan. So ito yung tinabunan lang. So kadugtong nito, yan, ang pangalan nito private residence. Yan. Gagandahan talaga ako mga ka-road trip sa building na yan. Super ganda. So yan, dito tayo. Yan na naman mga ka-road trip, mayroon na naman tayong ano. Nakikita na naman natin yung isang yachts pa. So yan. Yan yung mga galing sa ano mga ka-road trip. Makikita nyo yung isang vlog natin sa marina. So yan yun. Pumupunta yan dyan sa mga ano mga ka-road trip dito sa harapan ng Atlantis. At doon sa may ano, doon sa boards. So yung boards kanina nandun, yung boards Al Arab. So yan na mga ka-road trip, andito na yung mga nagji-jet ski. Yan oh. Ang bibilis nila oh. So yan, kita-kita nyo yung nag-jet ski. So ito pa oh, may Lamborghini mga ka-road trip. Yan oh. Wala, hindi nga lang naabot. Yan. Ganda ng tunog ng Lamborghini mga ka-road trip. Wow. Isa pa. Nawala na yung tunog. So yan oh, enjoy na enjoy talaga yung nag-jet ski mga ka-road trip. Kahit malamig. Wow. Yan, jet ski pa more. Sarap siguro mag-jet ski, kaso nga lang sobrang lamig. So yun, yan na yung yachts. Daan-daan yan, papunta dun sa may harap ng Burj Al Arab. So galing na yan dito sa may ano, sa may Atlantis. Tumigil na yan dyan. Tapos last stopover niya dun sa may ano, sa may Burj Al Arab. So dito lang sa may gilid mga ka-road trip oh. Yan. Picture lang sila dun sa loob oh. Ganda talaga oh. Yan oh. So yun, ganda mga ka-road trip oh. Yan, nagpipicture pa sila oh. Hindi ko mga ka-road trip dala yung ano, yung GoPro. So yan, dito lang tayo sa ano. Yung cellphone ko lang mga ka-road trip yung gamit ko oh. Pero yan, kitang-kita sila oh. Uy, sarap maggala dyan sa may yachts. So yan. So dito tayo mga ka-road trip sa tapat na yan. Yan. Dito tayo sa tapat ng building na to. Yun, ganda oh. Mustang. So yan, ganda mga ka-road trip. So yan, laki niyan mga ka-road trip oh. Salubong silang dalawa oh. Yeah, sabay may dalawa pang nag-jet ski. Yan, ganda talaga oh. Yan, salubong sila oh. Panalo talaga. Sabay bumit. Yung jet ski mga ka-road trip, lakas ng alon eh. Hindi siya kagad nag-akyat. Yan, kulit oh. So yan oh. Nandun na yung dalawang nag-jet ski mga ka-road trip oh.
Tapos yun, andun yung Burj Khalifa. Yan yung Burj Khalifa. Yan, ganda mga ka-road trip. Hindi kasi natin dala mga ka-road trip yung magandang pang video. So yun, yan yung Burj Al Arab mga ka-road trip. So yan, may mga nag-jet ski. Ala, ang bilis. Sarap mga rera, oh. Iwan yung isa mga ka-road trip. So yan, kita natin ng malayo ng konti. Yan, ganda, ang bilis niya, oh. Ang bilis mga ka-road trip. Habol dong. Ya Allah, ang lakas nun, no? Ito, pwede rin pala dito mga ka-road trip mag-bike. Yan, yan, nag-bike. So yan, yan yung Burj Al Arab mga ka-road trip. So yan, i-zoom natin. Yan, kita nyo yung Burj Al Arab. Tapos papunta doon yung, nandun na pala, may mga yachts na doon mga ka-road trip. So itong yachts na yan na papunta pa lang, yun, may 3 na doon sa unahan. Yan, oh, tatapat yan dyan sa mga sa Burj Al Arab mga ka-road trip. So yun, kitang-kita nyo yung yung shape nung talaga Burj Al Arab. Ang ganda. Saan yung makikita nyo mga ka-road trip? O yan, may cross. May cross yan, pero yan yung yung helipad na ng Burj Al Arab. Salamat sa mga kaibigan namin, sa mga nagpapalakas ng loob namin, mga sponsor namin, silent viewer na andyan, talagang sumusubaybay, sa mga kapwa ko OFW, and sa mga kapwa ko vloggers. Maraming salamat din sa inyo na yan, sa mga comment na laging ang gaganda, na nakakapagpataba ng puso, nakakapag-inspire, na talagang ipagpatuloy yung ating ginagawa. So doon pa lang, sobrang papasalamat na kami sa inyo. At sa ating team vloggers na nandyan sa Burias, so shout out sa inyong lahat, and sa ating sa Bicol Society, sa ating mga kasamahang vloggers na mga OFW na naging kaibigan natin dahil sa ating pagbablog. So shout out sa inyo. Hindi ko man kayo mapangalanan na yun, alam nyo na kung sino kayo, so laging nakasubaybay sa Bicolanong Kalbo Vlog. So yan, kung gaano yung pag-support nyo sa amin ng aking asawa sa ating munting channel, yan ay ibabalik ko po sa inyo, sa mga kapwa ko vloggers na mga small YouTuber na tuloy-tuloy lang. Huwag tayong susuko. Balang araw mararating din natin yon, yung kung ano yung mga narating ng ibang nauna sa ating mga YouTuber. So yun, gawin nyo lang silang inspirasyon at sabayan nyo lang dasal. At alam ko na ibibigay yun sa atin ng ating Diyos, na makapagbigay pa ng tulong sa ibang mga kababayan natin. So yun ang importante doon, dahil nga sa magandang hangarin, hindi yun pababayaan tayo ng ating Diyos kung maganda ang iyong ginagawa, dahil ang Diyos ay nakalalay lang sa atin. So yun lang mga ka-road trip, at maraming salamat at natapos niyo yung vlog na ito, na kahit konti lang yung pinakita namin sa inyo. Yun lang, in-update ko lang naman kayo mga ka-road trip sa kalagayan namin ni Mrs. ni Nini, na si Nini medyo mayroon pang ganito rin yung nararamdaman niya sa akin, yung may pugo. So yan, sana maging okay na kami para may tuloy-tuloy natin yung pag-vlog natin, kahit maliit lang. Kinuha ko na yung pagkakataon na makapag-vlog, at sabayan ko na rin ng paglanghap ng hangin galing dagat. So yun lang mga ka-road trip, and maraming salamat, and always God bless to all. Bye bye.